Balitang Vancouver is brought to you by Rayfort Media Group. Hello kabayan! Narito na ang isang linggo ng mga balita tungkol sa ating komunidad. Mga isyu malapit sa puso at nakakaapekto sa buhay ng mga Pilipino. Ako po si Franco Telek. Boses at kwento ng mga Pinoy dito at mga latest entertainment features. Ako po si Manny Noel Abuel. Ito ang Balitang Vancouver. Jeepney Story Mobile sa Suri, inilunsad. Jeepney Story Mobile, isang mobile na eskwelahan para sa mahihirap sa Pilipinas, inilunsad ni Dr. Idrin Alparaque sa isang gathering sa Suri kamakailan. Narito ang report. Matapos ang panalangin, pinangunahan ni Dr. Idrin Alparaque ang mini-launching ng proyektong Jeepney Story Mobile sa pakipagtulungan sa Hope for the Nations. This was really actually my brainchild. Like, my daughter actually suggested it to me. And she said, Mom, why don't you call it Jeepney Story Mobile instead? Because I was just going to create a library on wheels. And she says, well, it's in the Philippines. If you want people to be interested in it, the jeepney is iconic, right? So it catches attention. Ang layunin ng fundraising dinner night ay ang matulungan ng mga biktima ng kaguluhan sa Zamboanga kung saan tinugis ng otoridad ng teroristang grupo ng MNLF. Dagdag ni Alparaque na gamit ang Jeepney Story Mobile ay may pagpatuloy ang edukasyon ng mga batang pansamantalang di nakapag-aaral sa lugar. Nagpapasalamat si Alparaque sa tulong ng Hope for the Nations para maisakatuparan ng proyektong Jeepney Story Mobile sa Pilipinas. The city will basically own the jeepney, right? But the one inside, the curriculum, the offerings, the educational efforts and the learning resources, Hope for the Nations Canada will bring it to them through the jeepney. Because I'm working with them. Like they sort of invited me to be the one to coordinate this effort. It's my program actually. Para sa mga karagdagang impormasyon at makatulong sa proyekto ng Hope for the Nations, sumangguni sa opisyal na website. SSS naglunsad ng outreach program dito sa Vancouver para muling makumbinsi ang mga kababayan natin na ipagpatuloy ang kontribusyon para maisiguro ang kinabukasan ng mga miyembro nito. Nitong mga nakaraang linggo sa Vancouver bumisita ang pamunuan ng Social Security System o SSS sa layong matulungan ng mga overseas Filipino workers o mga kababayan natin na temporary foreign workers dito sa Canada. Isa ito sa tinatawag naming outreach program ng SSS para sa ating mga overseas Filipino workers. Inumpisahan ho namin ito noong 2011 nung nagkarapan kami sa Middle East and Europe para maintindihan namin ano yung mga kailangan ng mga ating mga Pilipino na overseas Filipino workers. At nakita nga namin na particularly dun sa Middle East, marami hong mga kababayan tayo doon na hindi sila covered ng social insurance, social protection. So sabi namin, importante hong mabigyan sila ng pagkakataon na ma-reactivate nila yung kanilang SSS membership. Kasi alam naman namin na nagtrabaho sila sa Pilipinas dati, may SSS number na sila. So sayang na hindi nila ipagpatuloy para pagdating ng panahon at tumanda na sila, pwede silang mag-retire sa Pilipinas at meron silang pensyon. Ayon kay President CEO Emilio De Quiros Jr., ito ang kauna ng SSS Outreach Program sa Vancouver at nagsabing ang pondo ng SSS ay tatagal ng hanggang 2039 dahil sa dami ng perang nalikom mula sa mga miyembro at mga investments sa Pilipinas. Ang SSS benefits ay sintulad sa Employment Insurance Benefits o EI na tinatanggap ng mga manggagawa dito sa Canada kung saan covered din ang sickness, maternity at disability benefits. Dagdag ni De Quiros na may magandang karagdagang programa ang SSS tulad ng housing loan at flexi fund kung saan ang isang OFW ay makakapagdagdag ng kontribusyon na mahigit pa sa hinulugan kada buwan.
Ang Flexi-Fund benefits ay tax-free at maaaring gamitin matapos ang 3-year membership period. Sa kasalukuyan, mas mataas ang SSS interest rate kumpara sa savings sa bangko. Mahalagang tandaan ang mga paraan kung saan pwedeng magbayad ng SSS contributions para sa karagdagang impormasyon sumangguni sa opisyal na website. Sa ibang balita naman, Federal Liberal MP John McCallum dumalo sa isang press conference para sa Filipino media. Narito ang report. Noong nakaraang linggo sa Kamari Restaurant sa Richmond ay nakapagtagpo si Liberal Party Member of Parliament John McCallum sa Filipino media. Sa aspektong track record ng Liberal government, ito ang sinabi ni MP McCallum. When we came to power in 1993, we inherited a $42 billion conservative deficit. And under Jean Chrétien and Paul Martin, that was fixed in a few years, and we paid down debt for close to a decade. So in 1993, Canada was a basket case of the G7 fiscally. There was talk of the IMF coming in. There was talk of Canada being an honorary third world country. It was bad. But by the end of the Liberal period, we were the number one in the G7 in terms of our fiscal position, our low debt, and our shrinking debt. Then Harper inherited a surplus of $13 billion. And before we even got to a recession, he changed that into a deficit. And so right now, we have a big deficit, as you say, and we're getting deeper into debt. And so that was under Harper, whereas under us, we had surplus and paying down the debt. Sa isyong imigrasyon, pinaliwanag ni McCallum ang plataforma ng Federal Liberal Party para pag-ugayuhin at bigyan ng prioridad ang family reunification class para makasama ng mga bagong Canadians ang kanilang mga kapamilya sa Canada. We would not tolerate the waiting times which we are observing today. I'm hoping in our platform we would make commitments to reduce those times. We would have to put more resources into certain embassies to process applications faster. We may have to increase the numbers allowed in each year, but we would find ways to bring those waiting times back to reasonable levels as they used to be, rather than the extremely high amounts of time that we see today. Alamin naman natin mula kay kasamang Jedro ang latest community event. At dito nagtatapos ang aming programa. Samahan niyo po kaming muli sa susunod na linggo para sa mga latest news ng mga Pinoy dito sa BC. Ako po si Manny Noel Abuel. Sa kalusugang inaalagaan, mas mahabang kabuhayan. Ako po si Franco Telek. Ito ang Balitang Vancouver.